Mushi Travels is back, and today we'll share to you our drone experience in Singapore. Hello! Hi! We're now at Singpo, Saturday. So, buti umabot tayo hanggang 7 p.m. for our unmanned aircraft, ano yan? Aircraft drone registration label. So, if your drone is 250 grams and above, ayan, kailangan nyong mag-register, no? So, you can go online, papadeliver nyo sa hotel, pero mas okay kung konti lang yung time nyo, punta na lang sa Singpost office. So, this one in Suntec, it's open, ano rin, no? Even on Saturdays. So, Tapos, Building 3, 3rd floor. Building 3, 3rd floor, malapit sa Burger King, no? Ayan. Yung sa big one na arcade. Tapos, $20 siya, yan, $20. So, you can pay naman via credit card kung wala kayong cash, no? So, yun, seamless naman. Although, medyo masungit si Kuya kasi ang pangit daw ng sulat ko, pero ganda. No, sobrang arte kasi strict yata sila dun sa address kasi post office eh. Anyway, okay naman, di ko na pinatulan. So, ayan, nakuha na natin. So, later, is lalagay na natin sa drone para bukas makapagpalipad na tayo in our last full day tomorrow, no? Sa Marina Bay tayo or near sa sa may Singapore Flyer, no? Para maganda yung drone shot natin. Yun yung goal tomorrow, no? So morning hanggang evening siguro lapit. Sana hindi umulan. Yun ang pinaka kailangan nating pagdasal, no? So yan, good luck to us. Ayan, ready for flying. Bye. Sweetheart, saan tayo punta? Uy, saan tayo punta? Ay, punta tayo sa Marina. So, pag bumaba daw dun sa Gardens Exit 1, yun, maglalakad. Ito yun. Mukhang may ginagawa lang, pero siguro mas convenient pag okay na to. Ito yung sign. This way to Marina Barrage. We're here sa Marina Barrage. Dati, nung nakadeploy dito si Sweetheart, pag weekends, pupunta siya dito para magpapalipad ng drone. And this time, papalipad din tayo ulit dito. So, ito yung safe na paliparan. Yung iba kasi, hindi baka mahuli kami. So, NCR lang daw siya. So, as you can see, marami ding mga tumatambay dito, parang sports. Parang boardwalk, takbo-takbo, bike-bike, with the dogs and everything. So, yan. Ayan tayo. Nagdo-drone kahit mainit. Hi! So, nandito tayo ngayon sa Marina Barrage and going to the green roof. We're here. Oh, init. Okay. Oh, yes. Oo nga. Dito. This is where we at. Pero okay lang din dito para hindi mainit. Maraming tao. Oh, it's okay.
This is the spot. But anyway, so we're now here at Marina Barrage. So dito si Jumbert nun nagpo-photo ops. So mainit ngayon kasi alas 12 ng tanghali. Pero since wala kaming agenda, kapakainit kami dito. Maganda siguro dito sa hapon, pero baka sobrang dami din ng tao. So yun, hanap kami ng spot for the droning. So ready na po ang ating artista. Subukan natin siya pa yung aking favorite umbrella. Okay, so this is the maiden flight of our drone na ngayon lang gagamitin since binili. Sana hindi kami mahuli kasi 1K, pero pwede naman daw dito. Dito yung favorite spot ni Jumbert noon. At malayo tayo sa nagkakait. So, it's safe. Atras daw ako ng konti. Galing ni Jamie, oh. Baliwala ang init. Hindi ko pala pause. So, papa-video muna tayo kay Baby Drew. Para may picture kaming maganda. Ayan. Maganda, ganda, ganda. Ay, bibintaas! I'm scared. Nagkababa natin. Yan, so we're trying different master shots. Tingnan natin how it looks. Okay. Paano ba mag-start? Ay, Hello, mali. sira. Ano, sira na? Tap or draw a box. 2, 1. Blast off! Bye! Kamusta naman yung experience mo sa paggamit nito? Happy again, you know. What do you like about it? Ayan, ang dali na magpalipad eh. Dati kasi mas konti yung mga quick shot. Ngayon parang default na. At saka ito, no, hindi ka na dependent sa cellphone mo. Yes, wala nang cellphone. Nandito And na. we're back! Welcome back to the show. So, Sulit na bayad. Sulit na. Sa mga gusto po magpabook sa wedding nyo. Picture tayo. Alright. Okay, picture natin ang happy boy. Bakit? Scary. Pero hindi nakaharap sa atin eh. Ito na lang tayo. Yan, sulit na ang init. Kahit walang sunblock. So that's a quick review in our experience here at Singapore flying the drone. So for the next few minutes, we'll share to you just some random clips that we got while flying this.
Thank you for watching, and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Happy birthday to you!